Sorry sa ingay, yung both, what yung electric kettle and then yung coffee kasi gumagawa ako ng coffee. Kahit tapo na. Ayla! Ang gulo ng buhok mo, kagigising lang, inaantok ka pa? Ang haba ng tulog niya ngayon 2 hours yung tulog niya, yung nap niya ngayon. So, medyo maingay yung ano natin, yung machine natin ngayon kasi gusto ko magkape, hapon na ngayon. Alas 3 na. Alas 4 na pala. Alas 4:30 na. 4:27 na ng hapon. Ito yung ginagawa. Ayla! Masakit. Tinusok yung tenga ko. Ayun, gawa tayo ng coffee. Gusto ko uminom ng coffee and then gawa ko rin si Ayla ng cereal. Kaya nag-init ako ng tubig. Hanggang ngayon, pa rin, continuous pa rin yung snow sa labas. Kung nakikita nyo yun sa window, medyo makulimlim, tsaka nag-snow pa rin. Phone lang yung gamit natin kasi nasa taas yung camera natin. Ayun, kanina pa pala ako nakauwi. Nagpa-dentist tayo ngayon. Ako tawag dito? Crown. Kasi yung itong harapan na to, ito guys yung nilagyan nila ng temporary crown. Ito kasi yung nakita nilang may crack sa loob tsaka sa labas. Kaya nagpa-crown tayo ngayon. Temporary lang to guys hanggang sa tawagan nila ako para ikabit yung permanent crown natin sa ating front top teeth. Meron pala ako guys na short clips ng nasa dentist ako, yung before na pagkatapos nilang tinanggal yung damage na teeth kasi may crack yung ngipin ko ng front to the back. So tinanggal nila yung damage na yun na may crack. And then ayun, para ilagay yung temporary crown. So, ipakita ko na lang sa inyo yung short clips ng yung pagkatapos nilang tinanggal yung damage na teeth. Ito, meron akong temporary crown. Hindi pa naman to yung talagang permanent crown. Kasi kailangan na nilang sukatin yung ngipin ko para ilagay yung permanent crown natin. So, babalik ako sa dentist. Hindi ko alam kung kailan. Tatawag sila kung nandyan na yung yung permanent crown ko para ikabit nila sa ngipin ko. Mamaya, sabihin ko sa inyo kung magkano yung binayad ko, ginastos ko para sa aking crown. Pero ngayon, pakainin ko muna si Ila, baka gutom na siya. And then, inom din ako ng coffee. Gusto ko magkape kasi tamang-tama pagka ganitong malamig, snow sa labas. Masarap uminom ng coffee. Yung tama-tama, hindi ko naubos yung tinapay kanina. Nag-order kasi ako ng chicken sa Papay. Meron silang ganitong side na tinapay. Masarap tong i-sausaw sa coffee. So, kainin natin tong dalawang leftover kaninang tanghali. Sabay natin sa coffee. I-dip natin sa coffee. Masarap to. Ito pala yung kinain ni Ayla cereal. Favorite niya to Banana, apple, and strawberry cereal. Yan. Yan, naubos niya yung kalahating bowl na cereal. Kulimlim na sa labas. Pakita ko sa labas kung makita niyo kung gaano yung itsura sa labas ng weather. So, binilihan ko siya kahapon ng dalawang damit. Dalawang, pair ng damit. Wala na kasi siyang, yung mga damit niya kasi maliliit na, medyo maliit na sa kanya. So, binilihan ko siya ng warm clothes kahapon. Ayla, saan mo dadalhin yan? Kasama tong cute na Peppa Pig sleeper sa loob ng bahay. Yan, ang cute. Yan, ito yung isa sa mga binili ko kahapon para sa kanya. Cute nito, Yan, cute ng print. Peppa Pig sleepers sa loob ng bahay. Medyo malaki pa nga lang sa kanya pero mas okay na yung medyo malaki kaysa sakto yung size kasi mabilis lumaki yung paa ng mga bata. So, nagustuhan ko yung print niya. Alam mo yung material niya, yung parang ang tawag dito warm pagka ganitong malamig na winter na. Yung fabric niya, warm siya, kaya yun. At saka nagunduhan ako ng print, cute. Tsaka may partner siyang
pajama. And 18 months yung size. Medyo malaki pa sa kanya ng konti pero okay lang. Nasa $9.98 tong pair na to. And then yung pangalawa, ito mas cute tong pangalawa kasi yung print niya, ang ganda ng print. At saka yung color, gusto ko, type ko yung color niya. Yan, long sleeve. Again, ganda ng fabric. Warm talaga siya. Yung pang malamig talagang fabric siya. Then may kasama din siyang pajama. Parang medyo malaki yung pajama. Pero okay lang yan. Ayan, may tali-tali din yung pajama niya. Cute ng style nito. Ganda. Ano lang siya, $9.98. Mura na to sa may kasamang pajama at saka top. Mura na siya. Ang bait ng bata. Pinatong yung block sa ano niya, sa tablet niya. Ayan, naglalaro lang siya ng favorite cartoons niya. Ayun la. Busy daw siya. So, habang nag-vlog tayo, naisipan ko, isama ko na rin yung na-receive ko kahapon na beauty subscription. Kahapon ko to na-receive. I-unbox lang natin na mabilisan. Ito yung Ipsy subscription, beauty subscription. Ang cute ng ng pouch. Yan guys, oh. Ganda ng pouch. And then, of course, meron silang paganito, yung papel. And then, nakalagay yung mga item dito sa loob ng papel. Meron tayong leave-in conditioner. Favorite ko leave-in conditioner sa buhok. Ito yung number 1 key para yung buhok natin maging shiny and smooth, hindi bukagag at saka hindi dry, lalo na dito sa place na namin, sobrang dry, kaya sobrang importante itong leave-in conditioner. Pagkatapos kong maligo, kahit basa pa yung buhok ko, ina-apply ko na to agad, and then yung buhok ko sobrang lambot, hindi siya dry, lambot-lambot sa buhok. I think any kind of leave-in conditioner nakakalambot ng buhok. Ito yung first na item natin. Pangalawa, brush, angle brush, cute. And then tingnan natin yung nasa loob ng pouch. Meron tayong tawag dito, hydrating cream gel moisturizer. Ayun guys, oh. Cute. Tingnan natin yung loob. Kung ano yung ang cute ng sobrang cute, ang liit. Yan. Cream moisturizer. And then, next, meron tayong Benefit Mascara. Yan. Sobrang cute ng packaging. Sobrang cute ng packaging niya. Kakaibang mascara to. I'm scared. I don't use not waterproof mascara. It doesn't say if it's waterproof or not. But it's cute packaging from Benefit Mascara. And it says, it's weird. It says, magnetic mascara. So, very interesting mascara for me. And last one, we got Essence Toner. It's the last one, guys. Essence Toner. Cute na packaging. Glass siya. Super cute. Ipakita ko sa inyo guys kung magkano yung binayaran ko para sa aking crown. Yan, pakita ko sa inyo yung receipt dito sa screen kung magkano talaga, again, kung magkano talaga yung cost ng crown. Isang ngipin lang para sa crown dito sa amin. Kasama na doon, binawas na doon yung insurance. Siguro kung wala akong insurance sa dental, siguro sabihin na natin yung babayaran ko is mga nasa $600-700 siguro pag walang dental insurance. So, meron tayong dental insurance kaya nakasave tayo ng pera.